Ayan guys, today's video is papunta na ako sa cowshed. So ito yung dinadrivean ko, itong side by side kasi naglilinis ako kanina. So ngayon papunta na ako sa cowshed at magwawas na ako ng bath ready for milking kasi yung mga baka andyan na sa race, papunta na sa cowshed. Ayan guys, see you sa cowshed. Ito na yung ano namin, yan yung truck namin na pang fertilizer, yung spreader, yan yung cowshed namin ng hay. So ito na yung race. Ito na yung race papunta doon. Ito na yung cowshed namin. So andyan yung vat, iwawas ko yan ngayon pag i-park ko lang tong ano side by side at saka yung bunker namin. So i-park ko lang to siya. I-park ko na yung side by side. Ito yung sinakyan ko ngayon. Tapos punta na ako doon sa bat kasi iwawash ko na siya. Yung silo namin na nilalagyan ng PK na yung inside feeds. Yan siya. Yun yung tractor na ready for may PK na siya para pang feeds. Papakita ko sa inyo yung mga baka namin nandito na sa ano, sa feed pad. Yan. Nandiyan na sila, dumating na sila. So yan, kumakain na sila ng PK. Yung kernel. Ayan sila guys. Dito nire-ready na sila dito. Dito sila kumakain ng PK. Tapos may PK and shed pa rin sila. So ayan na sila, kumakain na sila. Para pagkakain nila yan, mimilkingan na namin yan mamaya maya. Ito na yung shed namin. Hindi pa natanggal yung caps kasi wala ng oras kasi sa sobrang busy. So ngayon tatanggalin ko to pagka magwas ako doon sa bat. So ito na yung bat namin guys. So wala nang gatas, pinick up na. So ito yung lead, kailangan may rubber siya dito. Kailangan tong tanggalin tong rubber kasi ano siya, nandyan may mga gatas sa ilalim. So kailangan siyang tanggalin at saka ibaba. Ayan, ibaba siya dito para mawash din siya. Tapos ayan na yung ilalim. So sa ilalim ng bat meron siyang agitator na yung nagana ng gatas. Ayan, yung tab dyan nilalagyan ng tubig para iwawas doon sa bat. Sa filter sack kailangan ko na siyang isara para ready na sa milking. Tapos itong ayun guys, winawash ko na siya ng hot water with alkali and XY12 para kasi yung bat winawash siya ng twice a week ng alkali at saka XY12 yung double wash para matanggal yung mga patch dyan sa loob ng ano ng bat. Ayan yung agitator umiikot. So yung bat namin is ang laki nito is 30,000 liters. Ayan siya guys. Ayan siya guys. So i-on ko na tong plate cooler kasi ito yung nagpapalamig ng gatas dito bago pumasok sa bat. Tapos ang mga caps na tanggal na sa jitters, i-on ko na yung planta para mag-start na kami mag-milking pagkatapos ko. So ito yung switch, i-on ko na siya. Yan. Tapos ayan, binasa na ng
kasama ko. Ayan. Yan, tumataas siya sa taas kasi yan yung nag-hold ng baka para hindi makalabas. Ayan. Papasok sa bat ang gatas, diyan papasok. Kaya kailangan mo siyang buksan na kaganyan yung Swiss. Kasi tapos na ako nag-wash. Tapos iyan. Tapos ito yung rubber ilalagay ko dito. Kasi para isasara ko na siya para ready na sa milking. So ayan, ready na. Na-close ko na ang bat. Tapos i-on ko na to sa fridge 1 para ready na sa milking. Tapos ito rin, i-close ko rin to para hindi matapon yung gatas. Yan, close na siya. Yan, nag-click na siya, so it means close na siya. So, ayan, ready na siya. Mag-milking na ako. Ito yung morning na ngayon. So, kapag natas pala ng rotary, ganito yung pagkatapos ng rotary, guys, yung platform, umiikot siya, tapos ang baka pumapasok yung bilang. Tapos, kailangan ito, nagatas ka, ito maiiwan. Kasi, pag naiiwan ka, mahirap ka na maghabol. Dito ka na dito. So, ganito, ang baka, mapasok dito, yung lumalang sa kabila. So, pag nag-milking ka, kailangan mo ito yung top guys na ito yung top, ilutin mo lang dito, tapos ganito mo, kailangan mo dito sa atin para guys, yung baka ginagatasan, ito na yung tapos na nagatasan. So, rotate spray ko. Ayan yung mga baka pumapasok doon. Doon sila gagatasan. Tapos dito sila lalabas. Ayan. Hoy! So dito na yung exit guys. Dito na yung exit. Hoy! Psst! Out! Out! Yan. Yan na yung exit. Tapos na siya ng feed spray. So ito yung feed spray. Yan. Ito yung spray po sa bacteria na mag-enter sa feed spray. Natapos na kami mag-milking. So ito na yun, patapos na yung pagwawas ko dito sa planta. So ito na yung cold drains na cold drains na to. Pagtapos nito, pag naubos na siya, yung stop na and then uwian na. Ayan, yan yung cups, mayroong tubig na nagwawas sa ilalim. Ayan, kaya malilinis talaga. Ayan. Ayun. Patapos na kami. Tapos na. Tinanggal ko na yung hose dyan para sa pagwas. Tapos pagbababa na yan, tatanggalin ko na naman yung mga cups. Ayan, bumaba na. So, tanggalin ko na tong cups para ready na sa umaga. Pag milking. Ganun lang. So, ganyan na siya. Ready na yan pa umaga.